Sabi ko kasi, kaya paglagay sila ng malunggay, tanikam ko sila doon, may malunggay na. Kapusala, ha? May malunggay na sila doon sa pakod na action kagad. Very good. Nagtanim na kagad sila ng malunggay doon sa chapel, doon sa paligid. Later on, may gulay na sila. Pag gigisa ko doon, parang naman ang pamakain sila. May gulay na yung malunggay. So, yun po. Hindi tayo. Mga mahilig magtanim. Grupo yun. Legal group. Yung mga karibang dito sa mga lawyers. Pwede sumama sa grupo ito. Yung mga mahilig magluto. Kasi kung maliman meron tayo ng kasyon, kailangan magluto. Yes, ito. Sa mga tulog na tayo. Kitchen group. Cultural group. Finance group. Yung mga kaplan. Yung mga commerce. Yung healthcare, giver group, yung mga nurses, mga doktor, then creative artist group, yung mga mahilig mag-design, educators group, yung mga teachers, na retired, na pwede magtuturo, mga puro na nag-iisip, technical executive group, mga technical services. Pero kung tayo dito para more, kung gusto nyo sumali, pumili po kayo para sa salihan ninyo para sa gano'n, magamit ang inyong mga acting talino. Okay? Halimbawa, kasi meron tayong radio group. Yung magiging broadcaster. Sino po bang volunteer? Sana